Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Mr. JM, tamsak Mama Norm, sabi ni Mr. JM. Ayan. Good morning, sir. Kain po tayo. Kuya Jerry, tamsak Mama Norm, sabi ni Kuya Jerry. Ayan, good morning po. Good morning, good morning. Salamat po. Zenjoy Life. Hi po. Sabi ni Zenjoy's Life. Ayan. May jacket ka na, Sisi. Good morning po. Sabi ni Zenjoy's Life. Ayan. Welcome, welcome sa aking live stream. Good morning po. Thank you so much sa apat na andyan. Good morning, good morning, good morning po. Ayan, nakaano tayo. Dali. Ayan, good morning guys. Kumusta ang magdamag ng ating pagtulog? Sir Mr. JM, thanks so much. Kuya Jerry Vlog. Ayan, good morning. St. Joy's Life, good morning. Kumusta? Sabi ni St. Joy's Life. Ayan, okay lang po. Nandito pa rin nakakulong. Hanggang February 17 pa po ako dito. Ayan. Kaya ano, nakaka-boring na. Hindi pa ako nakakakain. Ayan yung pagkain ko guys. Parang hindi ko na namang makakain kasi ano, yun at yun din lang yung mga binibigay nilang pagkain. Kaya, dyan lang yan. Ano na lang ako mamaya, magka-cup noodles. Ang hirap. Oh, saan po kayo ngayon? Sa HK po ako. Zinjoy's Life. Andito ako ngayon sa ano. Kuya Jerry, mega mega love shout out po. Sabi ni Mr. JM. Ayan. Katatapos lang maligaw guys. Ayan, Kuya Jerry. Mega mega love shout out daw. Sabi ni Mr. JM to you. Ayan, thanks so much sa apat na andyan. Magsuot muna tayo ng medyas malamig. Ayan. Nasa Pinas na ba kayo? Nakabalik na po ako dito sa Hong Kong. Sisi, Sinjoy's Life. Ayan. Andito na ako sa Hong Kong. At naka, nakakulong pa rin. Kuya Jerry Vlog, Mr. JM, bagong ligo si Mama Norms. Mukhang meron ka date. Sabi ni Kuya Jerry. Ayan, Kuya Jerry, paano namang meron akong kadit? Hindi nga ako makalabas. Lalabas ka lang sa may pintuan o tutunog na yung pintuan.
Kuya Jerry Vlog, hello Mr. JM na para utog. Ano ba yun? Para utog. Ayan. Hindi pwedeng lumabas, Kuya Jerry. Ayan, ayan. Naka ano kami, para kaming priso nga. Pagka lalabas ka lang sa pintuan, eh. Hello, Beijing, ganda. Sabi ni Beijing, ganda. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Twins ni Vivian Hong Kong Life. Ayan. Twins ni Vivian Hong Kong Lives. Ayan, good morning Sisi. Ayan, nakakaraos na ako. 12 days na ako dito. Ayan, malapit na sa katotohanan Sisi Vivian. Ayan. Puro na lang ako baba, Mama Norms, hindi naman nataas. Bakit naman, Sir Kuya Jerry? Nung kay ano nga, kay Kuya Armando, nakailan ako kagabi doon. O, hindi naman nalagas. Bakit kaya? Alala. Pati si Perlita, panay ang reklamo niya. Kahit na may Sin Joyce, okay lang. Lalaking lalaki pa rin, sabi ni Sin Joyce. Live, sabi ni Kuya Jerry. Ayan. Good morning, Sisi Koy. Harang Tamsak, sabi ni Twins ni Vivian Hong Kong. Ayan. Bijin Vlog. Ako din. Nakakarami ako doon. Mama Nong, sabi ni Bijin Vlogs. Ayan. Ako nga rin. Bakit si Kuya Jerry nababawasan pa rin? Tapos doon ako sa ni Ma'am Rhea Pasakaw. O, nakailan din ako doon kahapon hanggang alas 7 siya nag-end. O, nakailan din ako doon. Kahit paano, makalima sa isang araw, okay na yun yung dagdag ng bananas ko. Kahit na paunti-unti lang. Baka hindi na naman ako marinig. Dali lang guys. Mahina daw yung boses ko. Mr. JM, hahaha, Kuya Jerry, sabi ni Mr. JM. Ayan, tinatawanan ka ni Mr. JM, Kuya Jerry. Ayan. Ayan. Lakas na po ba? Kasi may nagre-reklamo na hindi daw ako marinig. Hahaha, Kuya Jerry, sabi ni Mr. JM. Ayan. Thank you so much sa 6 na andyan. Kuya Jerry, enjoy life. Kinalimbang na kita, hindi pa ako nagbakas. Kalimbangin mo kasi at sabay bakas na rin, Kuya Jerry, para dikit na dikit, hindi na malalaglag. Ayan, para siyang nakago. Kailangan i-glue natin para hindi malagas. Ganun. Ayan. Good morning guys. Thanks so much sa 5 andyan. Salamat. Pagka ako kasi yung dumidikit, dikit, kalimbang with bakas. Para para sigurado ng dikit na dikit, hindi na kakainin ni Lolo. Kasi pag nagkalimbang ka, kalimbang all, hindi na talaga malalagas yon. Salamat Kuya Jerry, sabi ni Sin Joyce Life. Ayan, Sin Joyce Life, pakidagdagan naman natin yung bananas ni Sir Kuya Jerry Vlog kasi hindi na makaalis-alis sa kanyang bananas, hindi na daw nadadagdagan kundi laging nababawasan. Bigay naman may mga ninjas kayo dyan guys, dikit na natin kay Kuya Jerry Vlog. Ayan, para naman makagraduate na siya.
Ayan, ayan. Thanks so much sa limang andyan. Baba po bahay mo, sabi ni Sin Joy's Life. Ayan, Kuya Jerry, baba mo daw yung bahay mo, dali. Para dikitan ka ni Sin Joy's Life. Ayan. Hello Kuya Jerry, mega mega love shoutout sa'yo. So ready ko na basa agad, sabi ni B. Jane Vlogs. Ayan. Kumusta ka dyan? Now, ang first swab mo, Sisi Koy, sabi ni Vivian, twins ni Vivian Hong Kong's Life. Ayan. Ano? Maris Gia TV. Ayan, good morning, good morning. Harang po, sabi ni Maris Gia TV. Mega mega love shout out, sabi ni Maris. Tapos nakahapon sisi ko yung ano, pwede po ba magbaba ng bahay host? Sabi ni St. Joy's Live, sure. Baba po kayo lahat ng yung mga bahay para madikitan guys. Mr. JM, andyan lang. Salamat, salamat sir. Sis Vivian, tapos nakahapon yung ano, yung swab test ko pero wala pa namang ano result na sinabi. Salamat po, sabi ni Sin Joy's Life. Ayan. Free kayong magbaba ng bahay. Maris Gia TV, salamat sa pagpunta sa bahay ko. Magkadikitan tayo, may Priya Pasakaw. Ma'am Shi, sabi ni Maris Gia. Ayan. Thanks so much, Maris. Ayan. Tamsak na po, sabi ni Maris. Ayan, ayan. Salamat, salamat. Tis Hinog, mega shout out sa lahat, sabi ni Tis Hinog. Ayan. Mega shout out sa lahat, sabi ni Tis Hinog. Ayan, ayan. Good morning, good morning. Mega shout out po sa lahat ng bisita, sabi ni Maris. Ayan. Dito nako, nakapasok na po, sabi ni Maris Gia TV. Ayan. Okay, malapit na lumabas, hehe, sabi ni Vivian Hong Kong's Life. Ayan. Thanks so much, Sisi, for coming. Ayan, ayan, ang aga mong nagising. Ako, hindi talaga ako makatulog. Madaling araw, nagigising na ako. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Kuya Jerry Vlog. Ayan guys, lablabin na natin si Kuya Jerry. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Pag hindi niyo pa kadikit guys, please naman, pakidikitan si Sir Kuya Jerry Vlogs. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Lablabin na natin guys para makarami naman siya ng mga bananas. At matulungan naman natin ang ating kapatid. At ganyan din tayo noon na naghahanap tayo ng mga bananas. Pagka may dumikit sa atin, kailangan ibalik yung dapat ibalik guys. Salamat. Thank you so much sa limang andyan. Salamat, salamat. Ayan, ayan. Magdikitan tayo guys. Maglablaban. Para naman sulit yung pag-attend natin sa LS. Huwag masayang yung pagkikita-kita natin dito sa aking bahay. Magdikitan na tayo guys. Pagka hindi nyo pa kadikit din si host, pakidikitan para madagdagan din yung bananas ko kahit na paisa-isa lang. Ayan. Thanks so much guys for coming. Salamat, salamat. Ayan, Kuya Jerry, mag-LS ka na din. Kahit silent lang, tignan mo si Perlita, malapit na yung kalimbang all ginagawa ko sa lahat, Mama Norms. Nagsisimba din ako. Pagparinig ko ng kalimbang ko ang kalimbang ng kampana, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan, ayan na naman si Kuya Jerry. Tignan mo si Perlita Bintura, Kuya Jerry, malapit na niyang matapos yung WH niya, pero yung bananas niya, 340 pa lang. Kuya Jerry, sinugod ko na lahat. Package deal na, sabi ni St. Joy's Life. Ayan, St. Joy's Life, nagbaba ng kanyang bahay.
Pakilablabin din natin guys, si Sin Joy's Life. Ayan. Kuya Jerry, sinugod ka na daw ni Sin Joy's Life. Ayan, ayan. Maglablaban tayo guys. Salamat Sin Joy. Ganda. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Salamat sa lahat. Sa apat na andyan. Thanks so much. Thanks so much guys sa pagstay. Sana hindi mag connecting. Kasi kahapon naputol yung LS ko. Wala pang isang oras naputol na. Hindi ko na naibalik kasi nawalan kami ng wifi dito. Ewan ko ba. Naputol agad. Hindi ko na na-resume. Salamat Sinjoy, ganda. Sabi ni Kuya Jerry, exit na ako host, work mode na. Sabi ni Bijin Vlog, ayan. Salamat Sisi. Salamat sa pagdalaw. Ingat-ingat sa pag-work. Thank you so much and have a good day. Ayan. Maaraw ngayon dito sa Hong Kong pero malamig pa rin yung ano niya. Naka-ano rin. Naka-live din si Bukod Pilyo. St. Joy's Live host, nakasahod ka na. hindi, hindi pa sisi. Hindi pa ako nakasahod. Sa akin kasi kulang pa ng $10. Oh, buti ka pa. Ako malayo pa sa katotohanan, sisi. Bali November, December, January, February. December, January, February. Magti 3 months pa lang ako na namuni. Si St. Joy's Life, ayan. Kaya Kuya Jerry Vlog, Bijen, ingat ka. Sabi ni Kuya Jerry Vlog, ayan. Ingat daw, Bijen Vlog, ayan. Malayo pa ako sa katotohanan, sis St. Joy's Life, ayan. Kunti pa lang yung yung revenue ko. Pero naipadala na daw yung PIN ko last January 16, may email na ako. Pero hindi pa nga ako nakakabalik sa aking trabaho, kaya hindi ko pa nakita kung andun na nga yung sulat ni Lolo. Sana man lang pagdating ko, andun na sa mailbox ko. Para naman, lalo tayong magpursigi na makasahod na. Ayan, ayan. Thanks so much, Lolo, sa pagpadala ng aking PIN AdSense. Ayan. Kuya Jerry Vlog, andyan lang. Thanks so much, Kuya Jerry. Good morning. Wala ka bang pasok? Today is Monday. Ayan. Hirap pala buhay. YouTuber, January lang dumating ang aking PIN. Sabi ni St. Joy's Life. Ayan. Ewan ko sa pagbalik ko sa bahay kung andun na din yung yung PIN ko. Sana man lang. Sana man lang. Buti nga $10 na lang yung kulang. Ako hindi pa nga nakalahati. Thank you po, sabi ni Mr. JM. Ayan, St. George, dikit na po sa'yo, sabi ni Mr. JM. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Oo nga, Mama Nurse, masipag yon, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlogs. Ayan, si St. George Live. Ayan, nilablab ka na ni Mr. JM. Ang kanyang main channel, guys, is GC Von Malo. Ayan. Pakidikitan naman guys, pakibalik yung dapat ibalik. Ayan, ayan. Thank you so much sa apat na andyan. Kuya Jerry, pag nag-LS ako,
Isugod kita para bigyan kita ng saging, sabi ni Sinjoy's Life. Ayan. Salamat guys sa tatlo pa rin andyan. Sis Sinjoy's Live, anong oras ang ano mo? Anong oras ang LS mo? At anong araw? Everyday ka bang nag-LS? Para makasugod din ako doon sa bahay mo. Ayan, ayan. Thanks so much sa tatlo pang andyan. Salamat, salamat guys. Sabi ng harang. Ano naman sis, since Sinjoy's Life, ang pagka-YouTuber natin is parang part-time lang natin. Hindi naman natin, it's me, Bibili, thumbs up, sabi ni, it's me, Bibili, ayan, good morning, good morning. It's me, Bibilin, Bibili, ayan, love, love, sabi ni, it's me, Bibili, ayan, dito lang po Mama Norm, sabi ni, Mr. JM, bawi ako sa ilang araw na di ako naka-attend sa'yo, sabi ni Mr. JM, ayan. Thanks so much, sir. Salamat, salamat. Si Maria Lisa, nag-usap kami kanina, masakit daw yung ulo kahapon pa, kaya pala, wala sa LS mo kahapon. Mr. I'm done na po, sabi ni Sinjoy's Life, ayan. Mr. JM, ayan, done na daw sa'yo si Sinjoy's Life, ayan. Salamat guys sa paglablaban nyo dyan. Pag magdikitan kayo guys, andyan din si It's Me Bibili. Ayan, It's Me Bibili. Pag magbaba ka ng yung bahay sisi, para lablabin ka din at makilablaban ka din dyan. Ayan, ayan, It's Me Bibili. Nagbaba ng kanyang bahay. Guys, pakidikitan naman si It's Me Bibili. Ayan, ayan. Thanks so much. Ayan, magdikitan na kayo guys. Para madagdagan naman yung mga Thank you Ma'am Zen, sabi ni Mr. JM. Ayan, Sinjoy's Live, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Magdikitan tayo guys pagka hindi pa tayo magkakadikit. Para naman hindi masayang yung pagkikita-kita natin dito. Ayan, ayan. Haba ng harang. 3 minutes 45 seconds. Ayan. Thank you so much guys sa mga patamsak nyo. Silent Boy, tamsak Mama Norm, sabi ni Silent Boy. Salamat, salamat Sir JC. Thank you so much sa mga patamsak mo ulit. Talagang babawi ka talaga. Ayan, ayan. Sana all maraming ninja at maraming CP para makapangisda at Hello Paradise, tamsak Mama Norm, sabi ulit ni Sir JC. Ayan, ayan. Thanks so much sa mga patamsak. Salamat, salamat guys sa 5 pang andyan. Thank you so much. It's Bibili done at Sinjoy's Life. No skip harang, sabi ni It's me Bibili. Ayan. Thanks so much. Sisi, It's Me Bibili. Ayan.
Tapos na daw siya, si Sinjoy's Life, ayan. Pakibalik, yung dapat ibalik. Ayan. It's me, baby. I'm done na po. May bakas na po ako. Sabi ni Sinjoy's Life. Ayan. Salamat guys sa pagbalik. Loser Gaming, tamsakdan Mama Norm. Sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Salamat guys. Pag hindi nyo pakadikit si Sir JC Von Malo, andyan din siya guys. Pakidikitan din siya guys. Dahil pag dinikitan nyo si Sir JC Von Malo, marami kayong makukuha sa kanyang mga bananas. Ayan guys. Sinasabi ko na sa inyo. Pagka dinikitan nyo si Sir JC Von Malo, marami kayong makukuhang banana. Mga 4, 5, ganun ang ibibigay sa'yo. Ayan. Salamat Sir JC Von Malo. Tamsak Mama Norm, sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. GC May Malo pala. Ayan, naglabasan talaga yung mga account ni Sir JC. Ayan. So, ayan guys, pagka hindi nyo pakadikit si Sir GC Von Malo, ayan, marami kayong bananas na makukuha sa kanya pag dinikitan nyo siya guys. Kaya hindi kayo magsisising dikitan siya. Ayan. It's me, Bibili. Andyan lang. Mr. Cute. Tamsak Mama Norm. Sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Ang dami ko ng mga patamsak guys. Bumabawi talaga si Sir JC. Ayan. Thanks so much sa 5 pang andyan. Salamat guys. Nawala na si Vivian. Naka-ano na siguro. Naka-start na ng work niya. Ayan. Grabe yung puti na ng buhok ko. Wala akong pangkulay dito guys. Kaya hindi ko makulayan yung buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko, sabi ni Sharon. Tamsak na lahat, Mama Norm, sabi ni Mr. JM. Ayan, thanks so much, Mr. JM, sa mga patamsak mo. Inubos mo na talaga. Salamat sa 6 na andyan. Thank you so much, sir, sa mga patamsak. Ayan. Fruit Melody, tamsak host, sabi ni Fruit Melody. Ayan, thanks so much for coming. Salamat po sa pagdalaw, Madam Fruit Melody. Ayan. Salamat guys. Ayan, free kayong magbaba ng inyong bahay. Anlilapagan po dito. Patamsak ng Premier Host, sabi ni Fruit Melody. Ayan, baba mo Sisi yung Premier mo para matamsakan natin. Ayan guys, patamsak naman sa Premier ni Fruit Melody. Ayan. Isa rin nating ka-GC sa Team Banana. Ayan. Thank you so much for coming, Madam Fruit Melody. Ayan. Ibaba mo yung bahay mo para madikitan natin. Salamat guys sa 5 pang andyan. Thank you so much. Sinjoy's Life, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, patamsak guys ng Premier Host. Patamsak ng Premier Host. Salamat, sabi ni Melody. Fruit Melody. Ayan, si ano pala to? Si Fruit Queen. Ayan, pang 29 tamsak ako. CC, ayan. Ninja ko ang tatamsak sa'yo. Ayan. Okay na ako sa Loan Release Part 2. Madam Fruit Queen. Ayan. Matamsak na ako.
It's me, Bibili, nagbaba ng kanyang bahay. It's me, Dan Mr. JM, Jesse Bonmalo. Ayan. Thanks so much sa mga nagdidikitan dyan. Salamat, salamat. At Mr. JM, it's me, Bibili, dan sa'yo, no skip harang. Thank you po, sabi ni Mr. JM. Mr. JM, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Fruit Melody, natamsakan na po yung yung premiere mo. Guys, patamsak naman yung premiere ni Fruit Melody. Ayan, isa ding kay GC natin sa Team Banana. Ayan. It's me, Bibili. Dan na po premiere mo at Fruit Melody, Fruit Queen, sabi ni It's me, Bibilin. Ayan. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo sa mga premiere. Guys, kung may premiere kayo, ibaba nyo para matamsakan natin. Kahit pa isa-isa lang at madagdagan naman natin yung mga tamsak natin. Meron din akong premiere guys, mamaya 11 AM. Ayan, invite ko po kayo. Sabay invite na kayo. Ayan, invited ko po kayong lahat sa premiere ko mamaya. Kuya Jerry Vlog, Fruit Queen, dan na sa premiere mo, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Fruit Queen, dan na daw sa si Kuya Jerry Vlog. Pakidikitan naman kung hindi pa kayo magkadikit. Pero magka-team yata tayo. Magkaka-team yata tayo sa Team Bananas. Ayan. Meron din akong premiere guys mamaya 11 AM. Invite ko din kayo. Ayan. St. Joy's Life, Fruit Melody, dan na po sa bahay mo, sabi ni St. Joy's Life. Ayan. Bibili, ako si Dumalagli, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Ayan na naman si Kuya Jerry eh. Tignan ko yung St. George's Life. Ayan, dikitan din kita sa aking ninja, Sisi. Ayan, pang siyam na tamsak ako dito sa How to Lose Weight 20 Minutes Zumba. Ayan. Idikit ko yung ninja ko, Sisi. St. George's Life. Ayan. Ayan. Huwag mo nang balikan Sisi, Zenjoy. Ayan. Zenjoy's Life. Ninja ko lang ito. Huwag mo nang balikan. Ayan. Pang 9 na tamsak ako sa yung How to Lose Weight. Ayan. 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 Nadagdagan ang yung bananas. Kuya Jerry Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Dagdagan din kita, Kuya Jerry. Pang 380 na ako. Ayan. Dinagdagan kita ng isa, Kuya Jerry Vlog. Ayan, wag mo nang balikan to. Ninja ko lang. Pang 380 na ako, Kuya Jerry. Ayan. Sergeant King TV. Ayan, good morning. Tamsak Dan host, sabi ni Sergeant King TV. Ayan, may jacket ka na, Sergeant King TV. Ayan. Ayan, Kuya Jerry, nadagdagan na kita ng isa. Ayan. Thanks so much sa mga andyan. Saka si It's Me, Bibili. Ayan, dikitan din kita ng isa CC sa unboxing YouTube jacket. Ayan, ayan. At di na ako magbakas. Sis Bibili. Ayan, dinikitan kita sa ninja ko, wag mo nang balikan. Di na ako nagbakas sisi. Ayan. Sana masugod ako nila Kuya Jerry pag LS, sabi ni It's me, Bibili. Thank you, Ate Host. Sabi ni It's me, Bibili. You're welcome, you're welcome. Ayan. Yung mga
bago dito guys, ibaba nyo yung kanyang, yung bahay nyo para mabigyan ko din kayo ng isang banana. Ayan, bandagdag. Ayan, Sergeant King TV, pabakas naman po sa min ko, sabi ni Sergeant King. Ayan, magbaba ka ng yung bahay, Sergeant King TV. Ayan, para madagdagan naman kita ng kahit isa lang. Ayan. Thank you at Fruit Melody Love Love. Sabi ni It's Me Bibili. Ayan. Fruit Melody patamsak ng premiere. Ayan. Natamsakan ko na, mami. Ayan. Sin Joyce Live. Nagbaba ng kanyang bahay. It's Me Bibili. Dating dikit tayo. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Sergeant King. Ayan. Abra. Ayan. Pang 164 ako, Sir King TV, ayan, dikitan kita sa aking ninja, ayan. Pang 164 ako sa'yo, ayan, di na ako magbakas, dinikit ko lang yung ano, yung ninja ko, Sir King, ayan. Tapos na ako sa yung Abra, ayan, ganda. Ayan, ayan. Ayan, thanks so much sa apang andyan. Salamat, salamat. It's me, Bibili. Opo, at Kuya Jerry Vlog. Sabi ni, it's me, Bibili. Ayan. Thank you, sabi ni Sergeant King TV. You're welcome po. Salamat din po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. At pagka hindi nyo pakadikit din si host, pakidikitan naman guys. Ayan, ayan. Thanks so much sa 5 pang andyan. Ayan, ibaba nyo yung mga bahay nyo guys. At idikit ko rin tong alaga kong isa. Kaisa-isang alaga. Ayan. Ayan, nadikitan ko na kayong lahat. Kuya Jerry Vlog, King TV, dating dikit, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan, Kuya Jerry Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, palablab naman kay Kuya Jerry Vlog para madagdagan naman ang kanyang munting bahay. Ayan. Naglo-loading ako. Ayan, Kuya Jerry, nakita na kaagad yung ano, yung dinikit ko sa'yo, 380 na, oh. Diba? Sana wag naman malaglag. Nag-uunahan kayo ni Perlita. Ano, si Perlita, 340 this morning. Iwan ko lang kung nakapangisda siya ulit. Ayan, ayan. Thanks so much sa 7 andyan. Salamat guys. Thanks for coming. Good morning everyone. Have a blessed Monday morning. Ayan. Fruit Melody, patamsak naman ng premiere. Balikan kita, sabi ni Fruit Melody. Nagbaba ng kanyang premiere, guys. Pagka hindi nyo pa natamsakan, kahit dating dikit na tayo, guys, patamsak naman. At matulungan din natin. Huwag nating ipagkait yung isang tamsak natin. Para matulungan naman natin yung ating kapatid na matamsakan yung kanyang premiere. Kahit isang tamsak lang guys, mahalaga na yon. Kaya ayan. Pag kayo din ang mag-premiere at ibaba nyo rin yung mga premiere nyo, matamsakan din nila. Ganun. Give and take lang tayo guys dito sa YT World. Kailangan magtutulungan tayo kasi tayo lang din ang magtutulungan dito sa YT World. Kasi nga, hindi naman tayo artista para panoorin ng mga madlang people. Kaya tayo rin lang na mga nagwa-YT, na mga small YouTuber ang manood sa ating mga pelikula. Ganun. Kaya ayan guys, mamaya 11 AM Pinas time, may premiere din si host.
pwede kayong dumalaw. Ayan, pakitamsakan na rin guys. Ibababa ko rin yung aking premiere. Ayan. Okay lang guys. Salamat, salamat. Aking premiere. Ayan guys, binaba ko rin ang aking premiere. Pakitamsakan naman kung hindi pa kayo nakatamsak. Ayan, ayan. Salamat, salamat sa inyong mga patamsak. Ayan, binaba ni Norma Moniz ang aking premiere guys. Pakilablab naman, pakitamsakan naman yung aking premiere. Mamaya guys, 11 AM. Ayan. Invite ko po kayo. Sana makadalo kayo guys ng aking premiere mamaya. Ayan. At magkita-kits tayo. So, ayan guys, patamsak naman sa hindi pa nakatamsak. Mr. JM, Sergeant King, Dan po. Dan you po, sabi ni Mr. JM. Ayan, Sir Sergeant King CB, dan na daw sa'yo si Mr. JM. Ayan, it's me, Bibili. Andyan lang. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat, Baby Lee. Ayan, baby ka pa, kaya Baby Lee. It's me, Baby Lee. Ayan, thanks so much. Salamat sa 5 pang andyan. Ayan guys, patamsak naman sa premiere ni Mama Norms. Andyan, binaba ni Norma Mones. Ayan, kung hindi pa kayo nakatamsak guys sa aking premiere, pakitamsak dyan, binaba ni Norma Mones. Ayan. Salamat guys sa 7 andyan. Salamat, salamat po. Mr. JM, Fruit Melody. Danyo po, Paul Pak, sabi ni Mr. JM. Ayan. Fruit Melody, andyan si Sir J. Sibon Malo. Pag hindi nyo pa kadikit guys. Dating dikit na at Sergeant King TV. Sabi ni, it's me, Bibili. Ayan, ayan. Thanks so much sa mga nagdidikitan dyan. Pagka may premiere kayo guys, ibaba nyo lang. Para matamsakan din natin kahit na isa lang ang maragdag. At pakitamsakan na din yung aking premiere mamaya guys. 11 AM, Pinas time. Invite ko po kayo. Sana makadalo kayo guys. Salamat, salamat. Ayan, binaba ni Norma Mones ang aking premiere. Ayan, patamsak naman guys. Huwag nating ipagkait yung isang tamsak natin. Ayan, ayan. Thanks so much sa 5 pang andyan. Salamat, salamat guys. Dan tamsak po sa premiere mo ate host. Sabi ni it's me Bibili. Ayan, thanks so much Sisi. Salamat, salamat. Thanks so much. Sergeant King, thank you po sa lahat. Sabi ni Sergeant King CB. Ayan, ayan. Salamat din po sir sa pagdalaw. Ayan. Mama Norms, PM mo ko ulit mamaya. Pag nag-start premiere mo ha sa office kasi ako. Sabi ni Mr. JM. Ayan. Thanks so much sir. Sige, sige. Remind kita. Kasi kahapon yung premiere ko, almost finish na nung nakapunta ako kasi tamang-tama naman na dumalaw yung mga magso-swab test sa amin dito sa hotel. Kaya hindi ko na asikaso yung premiere ko kahapon. Ayan. Lilista ko name ng dumikit ngayon para ma-full pack ko kayo mamaya. Sabi ni Sergeant King TV. Ayan. Thanks so much sir. Salamat, salamat. Saan po kayo, Sir Sergeant King TV? Parang nakita ko yung view kanina dun sa pinuntahan ko. Hong Kong po ba kayo, sir? O ano? Kasi yung ano kanina, Abra. Ayan, taga Abra. Baka Ilocano po kayo.
Sir Sergeant King. Abra po host, sabi ni Sergeant King. Ayan, Ilocano po kayo, sir. Ayan. Sergeant King, ito lang pinambakas ko. Dalawa dinikit ko sa'yo. Sabi ni Mr. JM, ano, Ilocano po ako host. Ay, naimbag nga aldaw tayo. Taga Pangasinan ako. Sir Sergeant King. Ayan, Mr. JM, dan sa'yo, sabi ni Fruit Melody. Ayan. Taga Pangasinan ako, Sir Sergeant King TV. Ayan. Salamat sa pitong pang-andyan. Thanks so much, guys. Kumusta naman sa Abra? Kumusta biyag ti Abra? Ayan. Mr. JM, thank you po. Susuklian kita maya. Mwah, sabi ni Mr. King TV. Mr. Sergeant King TV. Ayan. Sergeant King TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys. Puntahan natin si Sergeant King TV. Isa din siyang Ilocano, guys. Ayan. Fruit Melody, nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak sa premiere, balikan kita. Sabi ni Fruit Melody. Ayan. Siya si Philip Ventura. Good morning po. Sabi ni Philip Ventura. Good morning, good morning. Tapos ka na bang mag-LS? Ayan. Makapagdikitan ka na dyan. Ito, hirap host, GCQ na parang ECQ, sabi ni Sergeant King TV. Ayan. Anos lang, sir. Kasi oray idinagawid akot kwa nakakulong ti 14 days. Kaya hindi sulit yung bakasyon ko. Andun lang ako sa may adak lang paraangan mi. Ijay 14 days nga pagka kulong ko. Ilang paraangan mi nga kwa. Agbabanding kami kadagiti apok, kadagiti anak ko. Di man lang kami nakapamasyal sa ibang lugar. Sa bayan din pagka namamalengke. Ayan, kaya ang hirap. Ayan. Thank you so much sa anim pang andyan. Salamat. Salamat sis Perli. Sis Perlita, nagbaba ng kanyang bahay. Pababa po host ng bahay ko. LS kasi ako host. Balikan ko mamaya. O sige. Ayan, nagbaba. Philip Ventura, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, akala ko ako ang magbababa. So, ayan. Philip Ventura, naka 340 ka na. So, ayan guys, pag hindi nyo pakadikit si Perlita Ventura, ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay guys. Pakilablabin natin guys, ayan. Pagka hindi nyo pakadikit guys, siguradong hindi nyo pakadikit si Perlita Ventura, ayan. Nagbaba siya ng kanyang bahay, pakidikitan naman guys. Pakilablabin din natin at madagdagan naman ang kanyang mga bananas para naman lahat tayo ay masaya. Ayan. Thanks so much sa pito pang andyan. Salamat guys sa pagbantay. Ayan. Sir Sergeant King TV, pakidikitan naman si Perlita Ventura. Isa din siyang Ilocana, taga Binalonan, sir. Ayan. Mr. GM, nagba ng kanyang bahay. Ayan guys. Salamat. Thank you so much sa mga nagdidikitan dyan. Pagka hindi nyo pakadikit guys, yung mga nagbababa ng mga bahay dyan, pakidikitan naman. Para madagdagan lahat tayo ng mga bananas. Ayan. Thank you so much sa pito pang andyan. Salamat guys. Painom muna ako. Ayan. Last 2 bottle na itong tubig ko guys. Wala na akong iinumin.
Thanks so much sa pito pang andyan. Salamat, salamat. Salamat guys sa pito pang andyan. Ayan, nagtsatsagang nakatambay yung mga bisita natin. Thanks so much sa pagdalaw sa aking munting bahay ngayong February 8. Ayan. Ay, birthday pala ng aking ate. Hindi ko pa nabate. February 8, 2021. Ayan. Thanks so much sa walong andyan. Salamat guys for staying. It's me, Bibili, Dan at Perlita Ventura. Perlita Ventura. Ang hirap namang i-pronounce. Ayan, it's me, Bibili, Dan at Philipper Ventura. Sabi ni, it's me, Bibili. Ayan, sis Perlita, Dan na daw sa'yo si it's me, Bibili, at saka si Sir Sergeant King CB. Philipper, Dan na po, sabi ni Sir Sergeant King CB. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Sis Perlita, Dan na daw sa'yo si Sergeant King TV at saka si It's Me, Bibili. Ayan. Salamat guys sa pagdikit sa aking kaibigan. Ayan. Ayan, naka 342 na. At nakita natin yung dalawang dumikit. Dalawang dumikit yung dalawa. Mr. JM, thanks po, sabi ni Mr. JM. Ayan. Salamat din, Mr. JM, sa pagbantay sa aking munting bahay. Ayan. Thank you so much, guys. Thank you sa pito pang andyan. Nawala na si Sir Kuya Jerry Vlog. Busy na siguro sa work niya. Today is Monday. At nasa work na po siya siguro. Pagka hindi natin kadikit guys, andyan din si Kuya Jerry Vlog kanina. I-scroll down lang natin. Andyan yung bahay niya kanina. Ayan. Fruit Melody, patamsak sa premiere, mga langga, hehe, sabi ni Fruit Melody. Ayan. Nagbaba ng kanyang premiere guys, si Fruit Melody. Pakitamsakan naman natin pagka hindi natin natamsakan. Kahit kadikit na natin guys, tamsakan pa rin natin yung kanyang premiere para makatulong din tayo kahit isang tamsak lang. Ayun. Malaking bagay na yun sa isang nagpre-premiere, yung mga patamsak natin guys. Kaya wag nating ipagkait yung isang tamsak natin. Ayan. Salamat. Salamat guys sa walo pang andyan. Thanks so much. Salamat po. Ayan. Sergeant King TV. Philip Perdon na po, sabi ni Sergeant King TV. Ayan. Wag naman sanang mag-connecting. Wag naman sanang mawala. Kasi kahapon guys, nawala ako. Hindi ko na na-resume. Talagang tuluyang nawala yung LS ko kahapon. Hindi pa ako isang oras nawala na yung wifi. Kasi nakiki-wifi lang ako guys dito sa hotel. Ayan, salamat sa siyam na andyan. Thanks so much guys. Salamat. At sa mga nagdidikitan dyan, ayan. Pagka may mga ninja kayo guys, padikit naman sa akin para madagdagan din yung aking mga bananas. At ibababa ko rin yung aking premiere guys, pakitamsakan naman, ayan,
Pagka hindi pa kayo nakatamsak sa aking premiere guys, invite ko po kayo mamaya 11 AM Pinas time. Sana makadalo kayo guys. Ayan. Binaba ni Norma Mones ang aking premiere guys. Pakitamsak naman at pakilablabin naman ang aking bahay. Ayan. It's me, Bibili. Andyan lang. Thanks so much. Salamat, salamat. It's me, Bibili. Ayan. Pagka hindi ka pa nakatamsak sa aking premiere, bikini man. Invite kita mamaya 11 AM Pinas time, yung premiere ko. Ayan. Thanks so much. Salamat, salamat sa mga naka-BG dyan. Salamat guys. Thank you so much. Ayan, nagtataka siguro yung mga yung mga kapitbahay ko. Kasi malapit lang magkakaharap yung mga pinto dito sa hotel. Kakala kanina pa may kausap to, kasabihin nila. Kaya, ayan. Salamat, salamat guys. Madilim na dito sa labas. Salamat guys, sa 5 pa rin andyan. Thanks so much. Tignan natin yung binigay nilang pagkain guys. Ayan. Always na ito yung mga binibigay nilang mga pagkain. Pansit guys. Pansit with egg and 2 dumpling. Ayan. So, kain muna tayo guys. Nagutom na si host. Ayan. Kain-kain po tayo. Yan guys, kain tayo ng dumpling. Nagutom na si host. Hindi talaga masarap. Sarap naman yan. Sabi ni It's Me, Bibili. Ayan, hindi na masarap sisi. Nakakasawa na sa 12 days ko dito, everyday. Eat well, ate host. Sabi niya, It's Me, Bibili. Ayan. Sa 12 days na nilagay ko dito sa hotel, lagi-lagi na lang na ganito ang almusal, tapos yung sa lunch and dinner, parang hindi ko kayang kainin. Mag-uulam na lang ako ng bukayo. Pagka hindi ko gusto yung yung binibigay nilang ulam, nag-uulam na lang ako ng bukayo, kaya chocolate. Para lang makasurvive guys. Ayan. Ang hirap ng anditong nakakulong kasi hindi mo mapipili yung kakainin mo. Kung ano lang yung ibibigay nila, yun ang kakainin mo. Yun. Kasi hindi ka naman nga makakalabas para bumili. Unless na mayroong dadalaw sa'yo na magbabaon. Magbibigay sa'yo ng foods. Ayan. Walang lasa talaga. Salamat guys sa 7 pang andyan. Thanks so much. Kaya ang hirap. Sinasabi ko nga sa mga kaibigan ko, kung gusto nilang umuwi, not now. Kasi nga, puro nasa kulungan ka. Kahit nga sa Pilipinas 14 days ka pa rin doon. 14 days ka sa hotel, magpo 14 days ka na naman sa bahay mo. So ayan, naubos na yung bakasyon mo. Kung 1 buwan lang yung ibibigay sa'yo, wala na.
naubos lang yung pag i-stay mo sa hotel. Tapos, after that, pagbalik mo sa trabaho mo, mas lalo naman kasi 21 days yung ano mo, ilalagi mo sa hotel. Kaya ayan. Ayan. Fruit Melody, andyan lang. Thanks so much, madam, sa pagstay. Fruit Melody, ayan. Salamat, salamat. Kain po tayo. Kain po tayo ng mm, pansit na walang kulay. Ganito ang pansit nila, guys. Parang wala silang soy sauce. Puting-puti. Talagang as in, pansit. Ayan. Walang kulay. Walang lasa. Kaya ayan. Kinakain ko lang tong dumpling. Tapos tikim-tikim lang dito sa pansit nila. Kasi pagka hindi naman natin kainin itong binigay, hindi tayo makakasurvive. Kung wala kang ekstrang makakain. Gulat lagi pansit nila, Mama Norms. Ayan, nakita mo na naman, sir. Nakita mo na naman, sir, yung pansit. Talagang gulat na gulat. Wala yata silang soy sauce. Kaya ganyan yung di man lang nila pakulayan. Tapos, wala man lang vegetable. Oh. Konting-konti talaga yung vegetable nila. Ayan. Walang lasa talaga, guys. Hindi nila makuha yung parang pansit ng Pilipino. Ibang-iba talaga yung ibang-iba talaga yung lutong Pinoy. 'Di ba, Mr. GM? Ang pangit ng lasa. Magkape nga tayo. Ang para siyang mapakla na hindi mo maintindihan. Magkape tayo ng kopi ko. Ayan. Nika to adventure, kape-kape, sabi ni Nika Adventure. Ayan, Sisi, magtitimpla ako. Kape-kape tayo, sabi ni Sis Nika to Adventure. Ayan. Magtitimpla nga ako kasi tignan mo, Sisi, yung tignan mo, Sisi, yung binigay na pagkain, yung pansit. Ayan. Ayan yung pansit nila, oh. Ayan yung pagkain ko ngayon. Ayan. Walang lasa, kaya hindi ko kinain. Sorry. Sorry sa hindi ko pagkain. Ayan. Sir Bear, Villanueva. Hello, Mama Norm's Kitchen. Shout out. Sabi ni Sir Bear. Ayan. Thanks so much, Sir Bear, sa pagdalaw ulit. Salamat, salamat. Maputla. Kaya nga si Snika, wala yata silang soy sauce dito. Hindi ko nakain. Tamsak na, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan, salamat, sir, sa mga patamsak. Salamat, salamat. Si Snika, magtimpla na lang ako ng kape. At saka may tinapay naman ako dito. Kaya, yun na lang ang almusal ko. Yan, kaya ang hirap pagka wala kang extrang food. Magugutom ka talaga kung hindi mo kayang kainin tong mga binibigay nila. So, ayan, magkape tayo, guys. Kapi-kapi. Sinuswerte. Kapi-kapi na lang para makaraos. Sir Bear, may premiere ako mamaya, 11 a.m. Bikiniman. Ayan, ayan. Thanks so much sa pito pang andyan. Salamat, salamat. Timpla tayo ng kape.
Kape na lang tayo, guys. Huwag nang kainin yung binigay nila. Kasi walang lasa, as in. Mr. JM, nagba ng kanyang bahay. Ayan. Pagka hindi pa natin kadikit, guys, Mr. JM, ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Salamat, guys, sa 7 pang andyan. Salamat, salamat. Ayan, sis Nika, nagtimpla na ako ng aking kape. Ayan. Thank you so much sa 7 pa rin andyan na nagtsatsaga sa aking live streaming. Salamat, salamat po sa pagdalaw. So ayan guys, may premiere si host mamaya 11 AM. Kaya naman, ayan, bababa ni Norma Mones. Pakitamsakan naman guys, pagka hindi pa nyo natamsakan. Ayan. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa 20 na patamsak. Ayan. Salamat, salamat. Sis Nika, kapi-kapi na. Pagigising mo pa lang, Sis Nika. Ayan, ayan, ayan. Thank you so much sa 7 pang andyan, guys. Salamat sa kasama mga patamsak nyo na 20 na patamsak, guys. Thank you so much. Salamat, salamat. Kape tayo, guys. Kape-kape. Mainit. Pang ano ko na to guys, pang dalawang cup ko na kape ngayon. Kasi nagising ako kaninang alas 4 ng madaling araw. Alas 6, bumangon na ako, nagkape na ako, naligo na. Tapos ngayon, anong oras na? Alas 9, kape na naman. Tapos, mamayang alas 3, kape na naman. Ayan. Coffee is life. So, ayan guys, hindi ko na yata iiwasan tong kape. Kahit na, acidic na ako. Ewan ko ba. Parang yun lang ang nagpapainit sa sikmura ko pagkagising ng umaga. Ayan. Thanks so much sa 7 pang andyan. Salamat, salamat guys for staying. Thank you so much. I-invite ko kayo mamaya guys sa aking premiere 11 AM Pinas time. Ayan, sana makadalo kayo guys. And thanks so much sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat. Sir Bear, wala ka bang premiere para mapatamsakan din natin dyan? Pag-ibaba kung may premiere ka, Sir Bear, para matamsakan naman natin. It's me, Bibili. Ang laki pala ng yung bahay na, no? Ayan, ayan. Sir JC Von Malo, ayan, tamsakan ko na rin yung mo.
Sarah Dancing, ayan. Yan ako sa bahay mo. Sarah Dancing, panoorin natin guys. Ayan. Ang galing sumayaw. Ayan, tapos na sir sa Sarah Dancing mo. Ayan. Taraki Vlogs and Tour, Tomsak, sabi ni Sir Taraki Vlogs and Tour. Sir Berbigyan may wala premiere me, bago lang ako upload short videos, sabi ni Sir Berbigyan may ba, ayan. Ibaba mo sir para ano, tamsakan din natin, ayan. Sir Taraki Vlogs and Tour, thanks so much for coming. Ayan, ibaba mo rin yung bahay mo para madikitan kanila kasi marami silang nagdidikit dyan, sir. Maraming bago ngayon sa aking bahay. Ayan, andyan sila. Meron pa silang lima pang andyan, sir. Ayan. Sir Taraki Vlogs and Tour, pakibaba ang yung bahay para madikitan ka rin nila at madikitan mo rin sila. Ayan. Para idikit ko rin sa'yo itong isa ko. BJ Mama Norm, sabi Nini Katu Adventure. Salamat Sisi. Thanks so much sa pa-BJ mo dyan. Salamat. Ano lang? Ang lakas naman ng musina. Thank you so much sa anim pang andyan. Salamat. Patamsak sa aking premiere, sabi ni Nika to Adventure. Ayan, baba mo Sisi. Ayan, Nika to Adventure, my premiere, sabi ni Nika to Adventure. Ayan guys, patamsak naman sa premiere ni Sis Nika Explore. Ayan, Taraki Vlog and Tour, andyan lang. Thanks so much sir. Salamat sa pagdalaw. Ayan, pwede mong ibaba rin yung bahay, Sir Taraki Vlog and Tour, para ano, madikitan ka din nila. Ayan. Sis Nika, tamsak ko tong alagad ko. Ayan, pangatlong tamsak. 10:45. Ayan, mauna ka sa akin pala. Ayan, sarap naman yan. Tikoy, nilagang kamote, saka toast bread. Ayan. Sarap naman ng kinakain ni Sis Mika. Ayan, naka-tamsak na ako Sisi sa premiere mo. Thanks so much. At saka sa mga hindi pa nakatamsak guys sa aking premiere, ayan. Patamsak naman guys. Nika to Adventure, dan dikit po sa'yo.
Thank you. Thank you po, sabi ni Mr. JM. Ayan. Thanks so much, Mr. JM. Salamat, salamat. Sis Nika, natamsakan ko na yung premiere mo. Ayan. Salamat, salamat. Ayan guys, baba ko rin yung aking premiere. Kaya naman, ayan. Invite ko po kayo guys, mamaya 11 AM, Pinas time. Ayan. Ang aking premiere. Si Nika Explore is 10:45. Ayan, mauuna siya. Mauuna siya guys ng DB Bustamante. Ayan, good morning Sisi. Thanks so much for coming. Salamat, salamat. Andyan si server. Salamat po sa pagdalaw ulit. Ayan, Sis Debbie, may premiere ako ulit mamaya. 11 AM, Pinas time. Ayan. Sis Debbie Bustamante at Mama's Kitchen and Bear Villanueva. Hello, sabi ni Sis Debbie Bustamante. Ayan. Hello at Debbie Bustamante, sabi ni Sir Bear Villanueva. Debbie Bustamante, hair lang, sabi ni Sis Debbie Bustamante. Ayan guys. Pag hindi nyo makadikit si Sir Bear Villanueva at saka si Sis Debbie Bustamante. Ayan guys. Nandyan sila. Pakidikitan naman para lahat tayo ay masaya. So ayan guys, ang aking premiere mamaya 11 AM Pinas time. Invite ko po kayong lahat. Ayan. Salamat sa 5 pang andyan. Thank you so much. Kape po tayo. Kape. Mainit. Thanks so much sa 5 pang andyan. Salamat guys. So ayan, makulimlim na ang langit. Kanina ang ganda ng araw. Pero ngayon biglang makulimlim na, madilim na. Thanks so much sa 5 pang andyan. Salamat guys for staying. Thank you so much. Thank you guys sa 6 na andyan. Salamat sa mga pabiji-biji nyo. Thanks so much. Maria Lisa 3. Ayan, Maria Lisa 3. Hi Mama Norms. Bigyan nga kita ng jacket mo para hindi ka namumutla dyan. Maria Lisa 3. Hi Mama Norms. Good morning sa lahat. Thumbs up lang po Mama Norms, sabi ni Maria Lisa 3, ayan. Thanks so much, Sisi, sa patamsak mo. Tulog ka lang dyan, magpahinga ka para mawala na yung sakit. Habol lang, Mama Norms, harang po, tamsak po, sabi ni Maria Lisa 2, ayan. Sir Bear Villanueva, andyan lang. Thanks so much, Sir Bear. Kahit nasa work ka, andyan ka pa rin. Sis Debbie, thanks so much. Hindi ka pa ba matutulog? Anong oras na dyan? Alas 8. Tama ba ako? 8:26 maybe.
Habol lang, Mama Norms. Harang po. Tamsak po, sabi ni Maria Lisa 3. Maria Lisa 2. Ayan. Maria Lisa 3. Maria Lisa 2. Ayan. Ang daming Maria Lisa. Ayan. Thanks so much sa paharang-harang dyan, Maria Lisa. Salamat sa pitong andyan. Salamat, salamat. Kape tayo. Kasi hindi ko nakain guys yung binigay nila. Gutom ang abutin natin dito. Pagka hindi natin kayang kainin yung pinapakain. Yung egg kakainin ko mamaya. Tapos yung dumpling lang na dalawa ang kinain ko. Pero yung pansit hindi ko talaga makain. Antigas. Namumutla. Talagang gulat na gulat, sabi ni Sir JC Bonmalo. Tamsak again, Ma'am Norris. Good morning sa lahat, sabi ni Maria Lisa. Ayan, thanks so much Sisi sa mga patamsak mo at saka sa mga paherang-herang mo dyan. Salamat, salamat. Thank you so much sa 5 pang andyan. Salamat guys. Naka 1 hour 22 minutes na tayo guys. Ayan, and dire-diretso ko lang hanggang 2 hours man lang. Kasi kahapon naputol yung LS ko. Wala pang 2 hours naputol na. Hindi ko na na-resume kasi nag-connecting. Ayan, Maria Lisa, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Sleep ka lang dyan para mawala yung sakit ng ulo mo. Na-over na yan sa kawawaiti mo. Ayan. Pahinga-pahinga rin pag may time. Pag puro whitey. Kasi yung sasahurin natin sa whitey, baka kulang pang pangpadoktor. Peace, Lulu. Ayan. Kaya huwag masyadong magbabad sa phone. Kasi nga, sama din sa health natin pagka masyadong nakababad. Ha ha ha, oo nga ma'am Norms. YT pa more, cellphone pa more, ha ha ha. Sabi ni, huwag ka munang tumawag kasi naka-live ako. May tumatawag. Thanks so much. Ay, sabi niya. Thanks so much sa 5 pang andyan. Salamat guys. Sleep na lang muna, sabi ni Maria Lisa. Nakabawi na ako, tulog Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Salamat naman at nakabawi ka na. Sleep pa more para bukas makasupport ka ulit sa sa mga mag-premiere. Ayan, Maria Lisa, andyan lang. Simple po 2, hello, sabi ni Simple po 02, ayan. Hello, welcome to my house, welcome to my live streaming.
Salamat sa pagdalaw. Simple po. Ayan, pwede kang magbaba ng iyong bahay para lablabin kanila, dikitan kanila. Ayan guys, magdikitan tayo para naman maragdagan yung ating mga bananas. Pwede kayong maglapag ng yung mga bahay guys para makipagdikitan tayo. Ayan, simple po, pwede mong baba yung bahay mo para matamsakan din kita at malikitan ka din dito sa isang ninja ko. Ayan, at para pasasalamat naman sa pagdalaw mo sa aking LS. Ayan. Nung last na marathon, Mama Nons, andun ako, di lang ako nag-comment. Di lang ako nag-comment, hinayaan ko lang, naka-play yun, haha. Sakit kasi ulo ko nun. Nag-send naman ako ng proof, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ako hindi na ako nag-screenshot kasi nakikita naman sa premiere na andun ako. Kailangan naman na hindi makita nandun yung pangalan ko. Ayan, Sir Ver Villanueva, andyan lang. May padat-dat-dat si Sir Ver Villanueva. Ayan. Simple po, 02. Ibaba mo yung bahay mo, Sisi. Sisi Koy, babae pa to. Para maidikit ko rin sa'yo yung isang ninja ko. Para lagdag banana. Ayan. Oo nga sabi ni Maria Lisa. Tapos sabi ni Rains, kahit wala ka daw premiere, kailangan mag-support ka rin. Mag-support ka pa rin kahit wala kang premiere sa list. Kaya ayan. Sinisingit nga nila ako kahapon ng 4:30. Tapos hindi inapprovean ni admin. Tapos 4:45 nilipat ulit sa sa 4:45 yung slot ko. Hindi pa rin na-approvean kasi meron na nga next time na lang daw. Kaya sabi ko, wag na, mag-premiere na lang ako mag-isa. Kaya ayan, may premiere ako mamaya guys. Invite ko po kayo, 11 AM Pinas time. Sana makadalo kayo. Ayan. Thanks so much. Oo nga sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ang hirap din kaya nakababad yung mata mo sa ilang oras ba yun? Oo nga, ganun nga rules nila Mama Noms. Wala din ako slot noon. Support lang, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Biro mo yun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 8 hours. 8 hours na nakababad yung mata mo. Ay, nako. Ang hirap. Kaya sabi ko nga kahit ilang taon na lang yung aatin sa premiere ko. Ayan. Huwag lang ganun. Grabe. Grabe yung pagbabad ng mata mo doon sa city. Kaya nga sakit sa ulo, sabi ni Maria Lisa. 5 to 11. 4 na ngayon. Kahapon, yung nila, 4. Yung start nila ay yung kahapon na list nila para bukas 4 o'clock na, 4 to 11. Ayan. So di ba ang tagal na nakababad yung mata. Oo nga, haha, sabi ni Maria Lisa. Grabe. Kaya sabi ko kay Rins, huwag na lang. Bahala sila dyan. YT pa more, sabi ni Maria Lisa. Ayan, parang hindi ko kaya yun for 8 hours. Para kang nag-work na para kang nagtrabaho na sa computer shop. 8 hours na nakababad yung mata mo sa CP. Ay nako, grabe na ang nakuha mong radiation pagka ganun. O diba? Ang haba ng premiere. May online class, hahaha, sabi. Para na rin tayong mas pa nga yan mas mahaba pa nga yung
marathon premiere kaysa yung paggawa ng module. 'Di ba? Yung online class, ano, may break time sila. So, yun, ano, dire-diretso. Yung 8 hours na yun. Ayan, tawang-tawa. Tawang-tawa si Maria Lisa. Ayan. Thank you guys. Sa lima pa rin andyan. Salamat, salamat. Samahan nyo kami ni Maria Lisa. Silent Boy, idi wow. Ayan. Sabi ni Mr. Mr. Silent Boy. Ayan. Ayan. Si Sir GC Von Malo, idi wow. Ayan. Andyan pa rin naka-BG si Sir GC. Ayan. Kahit nasa office. Office boy. Ayan. Sana all nasa office. Hahaha, parang galit mama noon, sabi ni Maria Lisa. Kasi nga, wala ka doon kagabi sa LS niya. Pinabayaan mo siya. Renz Dimple Vlog. Shout all, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Ayan, bagong gising ka, kape-kape na. Ayan, nagtimpla ako ng aking kape. Kape-kape na. Ay, Ate Ren, sabi ni Maria Lisa, harang pa, sabi ni Prince Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much, Sisi, sa paherong-herong dyan. Salamat, salamat. Ayan, ayan. Prince Dimple Vlog at Maria Lisa, hello, sabi niya. Galit ka po ba, Silent Boy? Sabi ni Maria Lisa. Yan muna kayo, masahe pa ako, haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Okay lang, Renz Dimple, ingat, ingat. Aga naman masahe mo, Ate Renz, sabi ni Maria Lisa. Ayan, pagkagising nung alaga niyang matanda, ayan, masahe time. Ayan, Nika 2 Adventure, andyan lang. Thanks so much, Sisi, sa pabiji-biji mo dyan. Salamat, salamat. Thanks so much sa mga nakatambay dyan. Ayan. Silent Boy, galit ka daw ba kay Maria Lisa? Sorry na daw. Sorry na daw, Silent Boy. Ayan. Masakit nga daw ng ulo niya kagabi, kaya hindi nakapunta sa sa LS mo. Ayan. Sorry, sorry. Sad to say I'm sorry. I just want you to know. Ayan, hindi ko alam yun. Maria Lisa, andyan lang. Thanks so much. Salamat sa anim pa rin andyan. Ha ha ha, ayan. Kantahan mo nga mama nun, sabi ni Maria Lisa. Di nga ako marunong. Di nga ako marunong kumanta para pagka marunong lang ako kumanta, kakantahan ko kayo. Kumakanta-kanta nga ako, pero lang, parang chorus. Ayan. Thank you so much. Sa pito pa rin andyan. Salamat, salamat guys. Hehehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kung marunong lang din akong sumayaw, di sasayaw-sayaw ako sa mga sa mga LS ko. Pero wala eh. Pinagkaitan. Hindi pinagpala. Ano ba 'yon? Hindi pa rin pinagpala sa sa buhay may asawa. Ayan guys. Saklap bes. Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Tinatawanan na ako ni Maria Lisa. Ayan. Kaya ikaw, Maria Lisa, okay lang nga, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Kaya ikaw, Maria Lisa, piliin mo ang the right boy para sa yung tawag doon, makakasama mo habang buhay. Pero sabi nga nila, walang forever. Wala daw forever. Ganun. Depende naman siguro sa sitwasyon kung
hindi kayo magkakalayo at sincere ang isa't isa na nagmamahalan. Ha ha ha, tama ka dyan, Ma'am Nor, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kung sincere yung isa't isa, tapos may tiwala sa isa't isa, okay lang din sana na magkalayo. At alam naman natin na naghihirap ang mundo, lalo na dyan sa Pilipinas, kaya nga nag-a-abroad kami para lang makasurvive, maibigay yung mga pangangailangan ng mga anak. Pero, ayun ang tanong. Pero, bakit? Big question mark. Question mark. Bakit? Ayan. Thanks so much sa walupang andyan na nakikinig sa aking mga kwentong walang kabuluhan. Salamat guys sa pakikinig sa aking mga kwento-kwento ng aking buhay na masalimuot. Masalimuot daw. Ayan. Kapi-kapi tayo. Go lang Mama Norms, ganun talaga buhay, haha, sabi ni Maria Lisa. Fight lang tayo, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kaya nga binubuhos ko na lang dito sa pagwa-whitey. Kung minsan talagang nalulungkot din ako dito na mag-isa. Kaya ayan, yung vlog ko kahapon talagang makikita mo yung mukha ko na talagang susad. Malungkot talaga. Parang gusto kong umiyak. Dahil nga mag-isa lang ako dito. Tapos paglabas ko wala pang sahod. Aray. Saklap bes. Saklap talaga. Biro mo yon nagsasacrifice kang makulong dito. Iyak mo lang yan, Mama Norms, para mabawasan. Oo. Pagka, mag-isa lang ako, Nikatsu Adventure, andyan lang. Thanks so much, Sisi, sa pabiji-biji mo dyan. Pagka, Maria Lisa, pagka mag-isa lang ako, iniiyak ko na lang. Yung lungkot. Kaya, ayan. Panibagong umaga, panibagong pag-asa. Yan ang sabi nila. Kaya, ayan. Thank you so much sa walupang andyan na mga nakabiji-biji. Samahan nyo kami ni Maria Lisa na magkwentuhan. Magkwento naman kayo ng mga buhay-buhay nyo dyan. Para naman, magpalitan tayo ng kwento ng buhay. Relate much, Mama Norms, haha, na-experience ko na din yan dati, hahaha, sabi ni Maria Lisa, ayan. Wey, Maria Lisa, sabi ni Mr. JM, ayan. Nagising si, Sir JC. Ayan, ubos ka na yung kape ko. Ayan, tawag ka, Maria Lisa. Tawag ka ni Mr. JM. Ayan, nawalan ako ng wifi. Bakit? Nawala na naman yung wifi dito sa connecting na naman. Ayan. Hi, Mr. JM, hehe, oo nga. Huwag ka na kumontra dyan, hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, kumukontra si Mr. JM sa'yo, Maria Lisa. Ayan, salamat sa pito pang andyan. Thank you so much guys sa inyong pag-stay. Salamat.
at saka sa mga patamsak at mga paharang-harang nyo dyan. Thanks so much, guys. Ayan, wala nang nakikipagdikitan. Love you, Mama Norms. Love you more, Maria Lisa. Salamat. At andyan ka na nakikipagkwentuhan sa akin. Puro mga busy. Psst, matulog ka na lang, Maria Lisa. Sabi ni Silent Boy. Grabe naman yung psst. Ayan. Saka na matulog si Maria Lisa mamaya. Mr. Silent Boy pagkatapos ng premiere ko. Attend pa siya ng premiere ko. Ano lang 'yun, 13 minutes. Ayun. Maiksi lang. Pinaiksi ko. Pinakita ko lang yung ha. Pinapatulog ako, Mama Norms, kakagising ko nga lang. Tulog na naman, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Love you too so much, Maria Lisa, sabi ni Mr. JM. Ayan. Love you daw, sabi ni Mr. JM. Ayan. Love you too so much, Maria Lisa. Ayan, sabi ni Mr. JM. Ayan, Maria Lisa. Ang sarap naman pakinggan yung I love you ni Mr. JM sa'yo. Ayan. Salamat guys sa pito pang andyan. Salamat. Wow naman, ang sweet naman yan, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Nalalapit na kasing araw ng mga puso. Ilang araw na lang. Ayan. Araw ng mga puso is February 14. Oo nga, Mama Norms, no? Love you din, Mama Norms. Hehehe, sabi ni Maria Lisa. Love you more, sis Maria Lisa. Ayan. Weh, sabi ni Silent Boy. Ayan. Weh daw. Ayan. Bigay naman. Nakabook ka na ng schedule ng date nyo ni Maria Lisa, Silent Boy. Ayan. Happy Heart Month, sabi ni. Happy Heart Month pala sa lahat dyan. Love, sabi ni Maria Lisa. Silent Boy, aga mo pa kasi kanina naghuhugot, Maria Lisa, sabi ni Silent Boy. Ayan, Maria Lisa, hahaha, ayaw mo maniwala, Silent Boy, di huwag, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ayaw ngang maniwala kasi nga sinabi mong masakit yung ulo mo, kaya ayan. Pero andito kang nakatambay. Nadala lang ako sa hugot ni Mama Norms. Sabi ni Maria Lisa. Ayan, nadadala na daw si Maria Lisa sa mga hugot ko. Hindi yun hugot sa akin, Maria Lisa. My Heart Month ba, Maria Lisa? Sabi ni Mr. JM. Ayan. Meron yung mga yung mga may ka-heart. Ayan. Ayan, my heart. Kahapon yon at kagabi, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Pero ngayon okay na. Silent Boy, di talaga, Maria Lisa, sabi ni Silent Boy. Meron, Mr. JM, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Meron daw Heart Month. Ayan. May mga naglilinis dyan sa labas. Mr. JM, si Maria Lisa lang. Ano yun? Sa kalam. Ano yun? Si Maria Lisa lang sa kalam. Sa kalam, sabi ni Mr. JM. Ano daw? Sabi ni Maria Lisa. Hindi ko rin nakuha, Maria Lisa. Sa kalam, ano yun? Sir JC? Thank you so much sa walo pang andyan. Salamat guys.
Si Maria Lisa lang. Sakalam. Sakalam. So, Sir JC, hindi ko nakuha yun. Ano yun? Baliktarin nyo guys, hahaha, sabi ni Mr. JM. Malakas. Oh, malakas. Si Maria Lisa lang malakas. Ayan. Ayun. Paliwanag mo yan, JC, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Sino tong Sidlin? Ayan, bigyan kita ng jacket. Sidlin, ayan. Hindi ba ninja yan? Sidlin, ayan, may jacket ka na. Pwede kang magbaba ng yung bahay at makipagdikitan dyan. Malakas, sabi ni Maria Lisa. Ayan, Sidlin. Amy. Amy here, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan. Wala akong dapat ipaliwanag, Maria Lisa, kasi naipaliwanag ko na sa'yo, sabi ni Mr. JM. Ayan, Amy's. Naku, si Amy pala yan, sabi ni Mr. JM. Sabi ni Amy, wow, may bago siya alagad, baby, sabi ni Mr. JM. Ayan, Sir Beverly Nueva, andyan lang. Thanks so much, sir, sa pambiji-biji mo dyan. Salamat, salamat. Salamat po at ingat po kayo sa work. Hahaha, oo nga pala. Oo na, Mr. JM, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ilang araw ako parang drain na drain, kaya talagang nananahimik ako muna, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan, Silent Boy, nako Maria Lisa, magpahinga ka dyan, sabi ni Mr. Silent Boy. Ayan, Maria Lisa, ako Amy, nakaka-drain no? Ako Amy, nakaka-drain no? Haha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, bakit naman nag-drain kayo guys? Ako ang dapat ma-drain dito kasi mag-isa lang. Silip lang po, Silent Boy, sabi ni Silop. Silop lang po, Silent Boy, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Bibi Bustamante, Sisi, thanks so much sa pa-virtual heart mo dyan. Salamat sa pa-biji-biji mo. Thanks so much at palagi kang andyan sa LS ko at sa mga premiere ko. Andyan kang nakasupport. Sis Debbie, love you. Ayan, thanks so much sa siyam na andyan. Go lang Amy baby, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Huwag kayong madrain mga kapatid. At pagka na-drain tayo, wala na, matutuyot. Panood naman, upload ko po sa TikTok, sabi ni Sidlin. Ayan, napanood ko na Sidlin kagabi pa. It's me, Bibili. Andyan lang, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Palablab naman kay It's me, Bibili. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, guys. Pagka hindi pa natin kadikit, si It's me, Bibili. Ayan, andyan lang siya. Naka-biji-biji, guys. Pakidikitan naman si It's me, Bibili. Nakita ko na yon Amy. Nag-comment ako doon, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ako din, kagabi pa. Pinasa niya kagabi. Matutulog na ako. Pinanood ko muna. Ayan, Amy. Napanood ko na yung TikTok mo. Kasama mo si Tekla. Ayan. Salamat sa siyam na andyan. Thank you so much, guys. Stress ako sa mga anak ko na tamad mag-module, wahaha. Tapos, itong mga nangyayari pa sa YT natin. Be patient daw sa pagtuturo ng mga anak natin ngayon, sa panahon ngayon, Amy. Kailangan tayo ang unang maging guro ng ating mga anak. Ayan.
Ayan, hahaha, okay lang yan, Amy. Lahat tayo may pinagdadaanan. Hahaha, sabi ni. 3 years ago pa yun. 3 years ago pa yun. Di na nadagdagan, sabi ni Amy's Adventure. Ayan. Lahat tayo nga may pinagdadaanan sa araw-araw ng ating buhay. Kaya ayan guys, huwag tayong malungkot. Kung meron tayong mga pinagdadaanan sa araw-araw ng ating buhay. At sabi nga nila, bagong umaga, bagong pag-asa. Ayan. Kaya ayan, huwag kayong malungkot mga kapatid ko. Nasa atin lang yon. Paano dalhin, di ba Mama Norm? Sabi ni Maria Lisa. Oo naman. At mas masahol pa siguro yung aking pinagdadaanan kaysa sa inyo. Ayan. Nikatsu Adventure, andyan lang. Thanks so much. Oo nga sabi ni MS Adventure. Psst, ayan ka na naman, Maria Lisa. Sabi ni Silent Boy. Abnormal. Abnormal ang taong walang problema, sabi ni Maria Lisa. Ayan, abnormal lang talaga yung mga walang problema. Sabi ni Maria Lisa. At least you have Silent Boy, Maria Lisa, sabi ni MS Adventure Vlog. Ayan, pa silent boy lang. Si Mr. JM. Ayan. Ayaw ako padaldalin ni GC Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Oo nga, bakit nakaano lang, psst, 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 parang parang cut, sabi niya. Parang sa pelikula lang sana, cut, ganun siya. Wag naman. Arte nito si Silent Boy, sabi ni Sidlen. Ayan. Sinong GC Maria Lisa, sabi ni Silent Boy. Ayan. Buti na lang asawa ko understanding, sabi ni Sidlin. Ayan. Kaya nga, ang swerte mo, Amy. Blessed lang ba? Amy baby, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ayan nga, Amy's pagyamanin mo yung pagsasama niyong mag-asawa kasi nga bihira lang yung mga asawa na nakakaintindi sa mga pinaggagawa natin ngayon. Meron pa nga yung mag-asawa na andun sila sa vlog nila. Dalawa silang magkasama. Ayan, si Pakner, Atoy's vlog. Ayan, dalawa sila. Ahahaha, minsan blessed, sabi ni Sidlen. Ayan. Si Pakner, Atoy's vlog, pinapanood ko, lagi silang magkasama ni Mrs. niya na nagbo-vlog. Ayan. Buti na lang, Amy, blessed ka sa part na yan, sabi ni Maria Lisa. Sidlin, gusto ng asawa ko tong ginagawa ko kasi di na ako gala. Sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan, yun pala ang purpose niya. Kaya gusto. Siyempre gagala ka rin, Amy's, kasi magbo-vlog ka. Kailangan mo ring mag-video sa mga pupuntahan mo, di ba? Labas-labas din pag may time, pero isama mo siya para tagahawak ng tagahawak ng camera mo. Para i-vlog ka. Oo nga sabi ni Maria Lisa. Ayan. Pagka magkasama kayong lumabas, tag video mo, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Pagka magkasama kayong lumabas, siya yung taga-video mo, ikaw yung nag-iinarte-arte dyan. Nag-iinarte daw. Para masaya. Ganun. Ala nga ako taga-video. Hi, sabi ni Sidlin. Ayan. Ako nga rin, pagka lumalabas ako lang yung nagbi-video. Ayan. Busy yun sa kalapati niya. Sabi ni Sidlin. Ayan.
Buti nga may pinagkakaabalahan ding kalapate. Ayan, papalipad-lipad. Ayan, papalipad-lipad niya sa kalangitan. Ayan, di ba ano? Anak ni Mami Norski Harang. Good morning, Mama Norms. Sabi ni anak ni Mami Normski. Ayan, thanks so much. Mami Normski po ito, sabi ni anak ni Mami Normski. Ayan, thanks so much. Salamat, madam, sa pagdalaw. Shout out po sa lahat, sabi ni Mami Normski. Ayan. Nasa harang pa, sabi ni Mami Normski. Ayan, thanks so much, Mami Normski, sa pagdalaw. At salamat sa mga paharang-harang mo dyan. Sidlin, nagbaba ng kanyang bahay. Guys, palablab naman si Sidlin. Siya si Amy's Adventure Vlog. Ayan. Ang kanyang main channel is Amy's Adventure Vlog. Ayan. Pakilablabin din natin, guys. And thanks so much sa pagdalaw, Mami Normski. Salamat, salamat. Ayan, may jacket ka na rin. Pwede ka rin magbaba ng iyong bahay para makipagdikitan dyan. May mga bago tayo. At madikitan din kita ng aking isang bananas. Tignan ko nga yung bahay ni Amy's kung hindi ko pa kadikit. Itong isa. Ay, dikit ka. Dikit na tayo. Dikit na tayo. Kala tuloy ni Mami Brats sa iba na ako nangingisda. Di niya alam talaga. Nananahimik ako, sabi ni Sidlin. Ayan. Magparamdam ka kasi para ano hehehe, manahimik na tayo, hahaha, sabi ni Marielisa. Wag naman, mamaya kayong manahimik. Magkwentuhan muna tayo dito. Magkwentuhan muna tayo. At ano, Sidlin, guys, magpapalaro ako sa February 14. Wow, sana all, hahaha, sabi ni Marielisa. Sana all. Ano yung palaro mo, Imis? Puntahan nyo LS ko ha, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan guys, nag-invite si Amy's Adventure Vlog sa February 14. Yung mga may ka heart dyan. Game kami dyan, sabi ni Maria Lisa. Ayan. That's my birthday, sabi ni Sidlin. Ayan, advance happy birthday, Amy. Ayan, February 14 ka pala. Galing naman. Kayo na lang maglaro, Ate Amy, sabi ni Silent Boy. Bakit naman nagtampo na si Silent Boy? Bakit naman? Pingi pala ako birthday greetings para may pang-premiere ako, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Kailan ba ang deadline niyan? Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Wow, advance happy birthday, Ate Amy, sabi ni Silent Boy. Ayan. Ayan. Kailan ba ang deadline, Amy? Yung pag-ratings mo. Para makagawa rin ako. Kaya pala, Amy, February ka pala, sabi ni Maria Lisa. Nagtampo na. Nagtampo na naman tong nakakainis. Nakakainis kayo sabi ni Amy. Ayan. Huwag namang magtampo, sir. Sidlin sa 10. Ayan, Sidlin. Che. Sabi niya. Parang nangiisam na si Emis. Che. Ganun siya. Ayan. Inisnab ka na ni Emis, Mr. Silent Boy. Ayan. Maria Lisa, hahaha. Sabi ni Sidlin, hahaha. Tampururot yan kasi, sabi ni Maria Lisa. Ayan, bawal ang tampururot dito sa Whitey Word. Silent Boy. Ayan, kailangan lahat tayo ay masaya. Ayan, masaya. Kailangan nating magsaya.
Ayan, ayan. Kailangan natin magsaya dito sa ating whitey word. Kasi nga, dito lang tayo nagkikita-kita sa mga LS, sa mga premiere, sa mga videos. Ayan. Yan lang tayo nagkakasama kahit hindi man lang tayo mag-meet ng personal. Alam nyo ba, sabi ni Sidlin, ano yon? Ang alin? Ang alin, ang alam namin, masaya kahit hindi nag-pretend na masaya. Haha, joke lang po, sabi ni Maria Lisa. Kaya nga, kita naman sa mukha, Maria Lisa. Kita naman daw sa mukha na hindi masaya. Ayan. May isang nagpunta sa LS ko na akala ko gwapo talaga, sabi ni Maria Lisa. Gwapo pagka, sabi ni Maria Lisa, alala. Message reacted, sabi. Wahaha, sabi ni Maria Lisa. Gwapo pag naka face mask, sabi ni. Nabudol ako, sabi ni Amy. Bakit naman? Pinatanggal mo ba yung face mask niya? Alala. Baka, subukan ko nga ring mag face mask. Baka mabudol din si Amy. Joke. Ayan, hahaha, yun lang pala problema mo, Amy, sabi ni Maria Lisa. Diyos mio, Merimer. Diyos mio, Marimar, sabi ni Maria Lisa. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, tinawanan ako ni Maria Lisa. Ayan. Andito lang kasi yung face mask ko para pagka may nag-doorbell dyan sa pintuan ko, talagang naka-face mask ka na magbubukas ng pinto. Kasi nga, pagka wala kang face mask na nagbukas yung pinto, kukestyonin ka. Ayan. Yun ang protocol nila. Kaya ayan. Diyan lang yung face mask ko sa tabi ko. Ayan. Kaya mahirap guys yung andito. Ayan, ayan. Sidlin, nung tinitigan ko mga past video niya, nag-iiba talaga mukha, sabi ni Sidlin. Ayan, natatawa tuloy si uwang ka-image, sabi ni Maria Lisa. Ayan, sino kaya yun? Sino kaya yung naka face mask? Parang kilala ko yun Ano ba siya? Frontliner ba siya, Amis? Magpalaro ka na, Mami Norms, WH Wahaka, sabi ni Sidlin. Ayan. Binabala kong mag Grand LS din. Sponsor ka, Amis. Ilang oras? Send ko mamaya, Maria Lisa. Ayan. Send mo rin sa akin kung sino yun. Ayan. So, ayan guys. Pagka maisipan kong magpa-Grand LS din, pa-sponsor ako ng WH. So, ayan guys. Magpapa-Grand LS din tayo. Ilang araw pa ba ako dito? Ha, sabi ni Sidlin. Ayan. Ilang araw pa ako dito. 9 days na lang. Si Maria Lisa, mag-sponsor yan, sabi ni Maria Lisa. Gege, sabi ni Maria Lisa. Ayan. At makapag-Grand LS din tayo. Ayan, ayan. Pero bibili pa ako isang phone, sabi ni Maria Lisa. Nika to Adventure, andyan lang. Thanks so much, Sisi, sa pabidyo-bidyo mo yan. Si Bibi Bungis-ngis, kaya nun ng 100, nag-sponsor yon sa akin Di ko lang sineryoso, sabi ni Sidlin. Bakit naman hindi mo sineryoso?
Eh, 100 na yon, 100 WH na yon. O, di ang laki na, di ba? Ayan. Yun, oh, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ayan. Salamat guys sa 6 pang andyan. Thank you so much. Sa mga naka-BG-BG dyan, salamat guys. Anong oras na? Sidlin, bibili din ako sa birthday ko. Sana umabot pera ng asawa ko para madagdagan pambili at matino na mabili ko CP, sabi ni Amy's Adventure. Tamad kasi ako magpa-entry, Mama Norm, sabi niya. Lalo naman ako. Kaya ayan, nag-LLS na lang ako. Bakit yung binili, so ko na ba? Sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kasi laging module nung mga anak niya, Maria Lisa. Ayan. Huwag kasi bibili sa tabi-tabi lang, sabi ni Maria Lisa. Okay lang naman sa tabi-tabi. Kung sa asawa ko kasi yon, Maria Lisa, lagi niya dala. Sabi ni Amy, nakakatamad na nga minsan, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ako nga din eh. Okay, sabi ni Maria Lisa. Kaya habang andito pa ako sa hotel, ayan, medyo sinisipag mag-LS. Pero pagka andun na sa amo, siguro, baka once a week na lang mag-LS. Kaya ayan. Kaya habang andito pa ako, sinusulit. Maayos yung binili ko, Maria Lisa, kaso di ko naman mahawakan, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan. Sidlin, andyan lang. Sir Beverly Nueva, thank you so much, sir, for staying. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Sidlin, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, panood naman po sa seconds lang, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan. Ayan, si Sidlin, nagbaba ng kanyang bahay. Si Amy's Adventure Vlog. Ayan. Panood naman daw sa seconds lang na video niya. Yung TikTok video niya. Ayan guys. At pakitang sa na rin. Para sumikat yung TikTok ni Amy's Adventure Vlog. Ayan. Thanks so much sa 7 pang andyan. Salamat guys. Tawa ka ng tawa dyan, Maria Lisa, sabi ni Sidlin. Masaya nga siya, Amy's, kasi di na masakit yung ulo niya. Kasi kahapon, kagabi, masakit yung ulo niya. Pero ngayon, okay na yung ulo niya. Wala pa laman, Gcash ko, Mama Norm, saka na lang. Ako nga rin, Amy's eh. Oo, itawa na lang natin yan, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ako nga rin, Miss, hindi ako nakakapalipad kasi wala pang laman yung octopus ko na pampalipad. Kaya, ayan, wala akong napapalipad. Gusto mo na ba mag-asawa? Sabi ni Miss, di kayo nag-iisa, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kaya hindi pa ako nakakapalipad sa inyo. Kaya ayan guys, wait lang. Pwede naman, Amy baby, sabi ni Maria Lisa. Di kayo nag-iisa, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Pwede na daw mag-asawa si Maria Lisa, Amy. Bigyan mo na. Para makapag-asawa na rin. Para wag siyang tawa ng tawa. Bakit ba? Pagka tawa ka ng tawa, gusto mo na bang mag-asawa? Ganun, Amy's. Grabe naman to. Ayan. Natawa ulit si Maria Lisa.
Silent boy, asawahin mo na nga to, sabi ni Sidlin. Ayan, bulgaran na ba? Bulgaran na ba to? Ayan. Baka asawahin pa ng iba, sabi ni Sidlin. Kaya nga, dami alam ni Amy, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Baka totoo naman, Maria Lisa. Ayan. PM mo naman ako. PM mo naman ako kung ano nang nangyayari. Baka pag nag-asawa na, Mama Norms, di na daw makatawa. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Bakit? Di ba masaya pagka manahimik ka, Ate Amy, sabi ni Mr. JM. Ayan na naman. Ayan, lagot kayo, nakikinig lang si Mr. JM. Ayan, pagalitan kayo. Ganun daw yun eh, sabi nila, sabi ni Sidlin, sabi ni Amy. Ayan, hahaha. Tawang-tawa na naman si Maria Lisa kasi magagalit na naman si Mr. JM. Manahimik daw kayo, Amy, sabi niya. Ayan, nakikinig lang siya, nakabigi siya. Talagang lagi puno bunganga pag may asawa eh, kaya di makatawa. Ano yun? Ano yung sinusubo niya? Kasi palaging puno yung bunganga. Ano daw? Ano daw yun, Mr. GM? Ayan. Tahimik na nga. May tanod, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ano ba meron? Bakit mo ko? Ano ba meron? Bakit mo ko pinapatahimik? Meron bang Cold War dito? Sabi ni Sidlin. Ayan, natatawa naman si Maria Lisa. Misit ka, misit ka, Mr. GM? Sabi ni Maria Lisa. Ayan, misit daw. Don't say bad word. Ayan, ayan. Dito lang tayong nagdadaldalan. Ayan. Para naman ma-stretch yung mga wrinkles ni Mama Nurse na mapatawa nyo guys. Kasi nga ang lungkot-lungkot ko dito. Ayan. Patawanin nyo ako para ma-stretch naman yung mga wrinkles ni Mama Nurse. Ayan. Sidlin, ayan, nandyan lang. Thanks so much, sa anim pa rin andyan. Ewan ko dyan kay Mr. JM. Masama gising niyan, Amy, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ayan. Bakit naman? Oo nga, stay happy Mama Norm, sabi ni Sidlin. Ayan. Kaya nga ako nagla-live para may makausap ako dito. Kasi nga, ang hirap pagka nagmumukmuk ka lang dito sa Rome. Wala kang makausap. Kaya ayan, nagla-live na lang nagla-live everyday. Ayan. Last night, pinasaya ko sarili ko sa LS ko. Daldal ko doon, sabi ni Amy. Ayan, nakatulog na kami nung nag-LS ka. Nagtamsak na lang ako pag gising ko kasi nakita ko yung LS mo kagabi. Madaling araw na yata yun. Sidlin, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Maria Lisa, hahaha, lagi naman madaldal, Amy. Sabi ni Maria Lisa, ayan, lagi naman daw madaldal, Amy. Ayan. Mas masaya daw yung LS pagka madaldal yung host. Kaya ayan, natututunan ko ding dumaldal dito sa aking LS. Pero noon andyan lang sa bintana, hahaha, lagi namang madaldal, Amy, sabi ni Renz Dimple Vlog, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Tapos ka na bang magmasahe? Magkape ka na, mag-almusal ka na para para may lakas ka na namang magmasahe kay Lola. Ayan. Maria Lisa, may virtual heart. Ay, thanks doc pala. Ayan. Hindi ko alam kasi yung mga yan eh. Yung mga sticker ni Lolo. Ayan.
Thank you so much sa 8 pa rin andyan. Salamat guys. Inom tayo ng tubig. Natuyo na yung lalamunan ko kadadaldal. Salamat guys sa mga patamsak nyo at saka sa 8 pa rin andyan na nakatambay. Ayan. 15 minutes more to go para mag-end na tayo kasi may premiere ako mamaya 11 a.m. Pinas time. Ayan guys. Pa-support naman guys kasi hindi ako nakasali sa premiere marathon ng Team Banana kasi puno na daw yung slot kaya pre-premiere ko na lang to. So, invite ko kayo guys. Sana makadalo kayo mamaya 11 a.m. Pinas time sa aking premiere. Salamat guys. At sana makadalo kayo. Ayan. Okay lang yan, Mama Norms. Huwag mo yan sabihin. Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Okay po, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Salamat, Sisi. At lagi kang andyan sa aking mga LS, sa aking mga premiere. Ayan. Thanks so much sa full support. Ayan. Sa mga katim ko, sa Pinakbit team, at saka sa Team Bananas. Thanks so much sa mga support. At kay Sir Villanueva. Thank you so much, sir. At lagi ka rin andyan. Mapa-LS, mapa-Premier. Ayan, andyan lagi si Sir Ver Villanueva. At saka si Sis DV Bustamante. Ayan. Thanks so much, Sis DV. Salamat ulit sa mga palipad mo sa aking mga Premier at sa aking mga LS. Thanks so much. At God bless you more. Salamat guys. Ayan, malapit na tayong matapos. At salamat sa mga pagtsatsaga nyo guys na sumama sa aking LS ngayon. Ayan, thanks so much sa 6 pang andyan. Thank you so much guys. Welcome po Mama Norms, hanggat kaya, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kaya nga, kakayanin natin to. Kahit, makasahod man lang ng isang beses. O, diba? At least, matikman din natin yung mga pinagpupuyatan natin. Kape, katatapos lang magmasahe, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, sige, sisi. Naka-2 cup na ako ng kape. Ayan, kasi hindi ko nakain yung binigay nilang pagkain, sisi. Talagang gulat na gulat yung pansit nila. As in, white na white. Pakita ko sa'yo. Pakita ko sa'yo yung pagkain nila. Ayan, yung kanilang pansit. Wala man lang kakulay-kulay. Kaya ang kinain ko lang yung 2 dumpling. So, ayan. Hindi ko makain talaga. Walang kalasa-lasa. Tapos, tawag doon? Ang tigas. Ang tigas pa yung pansit. Parang hindi pa luto. Ayan. Wow, salamat Ate Ren, sabi ni Maria Lisa. Ayan, natatawa na naman si Maria Lisa. Ayan, tawa daw ng tawa, sabi ni Amy's. Ayan. Anong breakfast mo? Ren's Dimple Vlog. Ubos na ba yung biko mo? Yan yata yung binaon mo nung na umakyat sa bundok. Yung biko. Miss ko na rin yung biko ko. Minsan lang yata kaming nagbiko sa Pinas. Nagluto ng biko.
nung namanhikan kami sa aking pamangkin. Nagbaon kami ng biko, saka chicken curry, tapos salad, saka yung kilawin na yellow pin. Yun, ang sarap. And lumpiang sariwa. Ayun, masarap. Sarap din yung ginawa nilang lumpiang sariwa. Ayan guys, thanks so much sa pito pang andyan. Salamat, salamat. At andyan pa rin kayo. Thank you for staying. Ayan. At invite ko din kayo sa premiere ni Sis Nika Explore mamaya 10:45. Ayan. Tapos susunod ako 11. Ayan guys. Please support sa aming mga premiere at saka sa mga mag-pre-premiere dyan. Ibaba nyo lang guys kung may mga premiere kayo para matamsakan. Ayan, ayan. Thank you so much. 9 minutes more to go, guys, para samahan nyo pa rin ako till end para masaya. Dahil malapit na yung premiere ko. Ayan. Hi, Ate Rin, sabi ni Sidlin. Ayan, Sidlin, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ren's Dimple Vlog, kung hindi mo pa napanood yung TikTok ni Amy's Adventure Vlog, ayan, binaba niya. Panoorin mo yun ng Sid Rins, panood naman. Ate Rins, Sidlin, Ate Rins, panood naman TikTok ko, sabi ni Sidlin, ayan. Sidlin, Ate Rins, ano ba? Nakakabulol. Thank you so much sa 8 pang andyan. Salamat, salamat guys sa pagsama nyo sa akin sa umagang ito. Ayan. At ini-invite ko kayo again and again sa aking premiere mamayang 11 a.m. Pinas time. Thanks so much. Morning to, sabi ni, ayan, hahaha, sabi ni Maria Liza. Ayan. Natatawa ulit si Maria Liza. Ayan. Tawa ng tawa daw, sabi ni Amy's. Ayan. Mas maganda nga yung tawa ng tawa Amy's kaysa yung umiiyak, di ba? Ren's Dimple Vlog at Sidlin. Okay, Sisi Koy, sabi ni Ren's Dimple Vlog. Ayan. Okay daw, Sisi Koy, sabi ni Ren's Dimple Vlog. Amy's, papanoorin ni Ren's Dimple Vlog ang yung TikTok na kasama ni Tikla. Ewan ko kung sino yung isa. Dalawa po yun, sabi ni Sidlin. Ayan. Sino yung kasama mong isa, Amy? Yung isang nagsasalita. Hindi ko nabusisan yun. Si Tikla lang ang nabusisan ko doon. Yung una. Hindi ko alam kung sino yung isa. Mag-play ako ng videos nyo minsan, sabi ni Sidlin. Wow, thanks so much. Magtitimpla lang ako. Magtitimpla lang ako ng kape para makapag-concentrate ako sa paghigop ba, sabi ni Ren's Dimple Vlog. Ayan, timplahan mo din kami ng kape, Ren's Dimple Vlog. Ayan, thanks so much sa 10 andyan. Salamat guys. At nakadalaw kayo sa aking live streaming for today. Salamat guys. Thank you so much. Sidlin, nag-watch to watch pa kami sa nag-watch to watch pa kami sa team ni Ate Ann Samar Mata, sabi ni Sidlin. Ayan. Angie Monsur, thanks so much, madam, sa pagdalaw. Seconds lang yun, Teren, sabi ni Sidlin. Ayan. Tamsak dan host, sabi ni Angie Monsor. Thanks so much, madam. Salamat sa patamsak mo. And thanks for coming. Salamat sa pagdalaw, madam, sa aking live streaming. Ayan. Invite din kita mamaya sa aking
premiere. Ayan. 11 a.m. Pinas time. Ayan. Salamat. Salamat sa pagdalaw, madam. At 5 minutes na lang tayo. Prince Temple Vlog at Maria Lisa, oo, di ko ma-enjoy magkape pag walang concentration, sabi ni Prince Temple Vlog. Ayan. Ayan guys, ililipat natin kasi nalulubat na. Ayan, sorry for that. Nalulubat tayo. Saan na ba yung... Sorry. Okay, slow. Sorry guys, nalubat. Nalubat na, hindi ko na malayan. Ayan. Sidlin, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Maria Lisa, andyan lang. Thanks so much. Salamat. At nag-warning tayo, nalulubat na. Ayan, 4 minutes more to go. I have to end kasi nalulubat na. Lakas ng tunog ng headset nyo to, sabi ni Sidlin. Sorry, binaba ko kasi nalubat na. Sinarge ko. Hindi ko na malayan, nalubat na pala. Sorry, Amy, nabingi ka ba? Nabingi ka ba sa lakas ng kasi dito sa salamat Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan, salamat din Sisi Koy. Thank you so much sa pagsama niya sa akin sa umagang ito. Salamat guys. Ayan, may 3 minutes more to go. Thanks to all, sabi ni Maria Lisa. Salamat. See you guys mamaya. Ayan. Buti pa yung nagbubuka ka, naka 17k na banana, sabi ni Sidlin. Sino yun? Grabe naman. Maria Lisa, andyan lang. Ayan, thanks so much. Sino yun nagbubuka? Makabuka ka nga rin para maka 17k ang banana. Sana all marunong bumuka ka, Amy. Ayan. Hahaha, Amy, buwang ka, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Sino ba yun? Sino ba yung gusto mo din magbuka ka, Amy? Sabi ni Maria Lisa. Ayan. But yun. Meron nang nagmamayari kay Amy. Ayan. Oo, te, nakabuka ka lang. Himat. Sabi ni Sidlin. Ayan, tawang-tawa na si Maria Lisa. Ayan. Yung pinupuntahan nila Von at Kuya Jerry, sabi ni Sidlin. Sino yun? Grabe naman yun. Kahit hindi ka na maka 17k na bananas, Amy, huwag ka lang magbanana. Ay, huwag ka lang magbuka ka dyan. Babae yun, sabi ni yung sinisilip nila Kuya Jerry, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ay, nako. Bakit hindi ba yun? Hindi ba bawal kay Lolo? Yung mga ganun? Meron ba yun? Buti hindi pinapalo ni Lolo. O baka kasamahan ni Lolo. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Grabe naman yun pagka bumubuka ka. Anak ni Mami Normski, andyan lang. Thanks so much Mami Normski sa pa-BG mo dyan. Ayan. Ay nako Amy, hayaan mo lang yun. Huwag mo na gayahin yun, sabi ni Maria Lisa. Oo nga. Huwag na kung ganun lang ang pamamaraan para lumaki yung bananas. Ang laki-laki na nga yung bahay mo, Amy. Diba? Naka 2 point, ka na ba? Nakailan na?
Oo nga, kasi nag-i-enjoy din yata si Lolo. Kakanood doon, hahaha, sabi ni Marilisa. Ala ako, God, gumaya, sabi ni Marilisa. Ayan. Bakit maingay host? Sabi ni Andy Monsor. Maingay ang alin? Alin ang maingay? Madam Andy Monsor. Ayan, naka 2 hours, 30 minutes na tayo guys. So, I have to end. Panood naman guys, seconds lang po please. Sabi ni Siblin. Ayan, nagbaba ng kanyang TikTok si Siblin guys. Pakipanood naman kung hindi pa nyo napanood. Si Siblin, ang kanyang main channel ay si MH Adventure Vlog. Ayan. Background mo po. Ay, background ko po. Bakit? Wala naman akong background po. Ma'am Angie Monsur. Bakit kaya? Tahimik na tahimik po ang aking room. Friends din po vlog lang niya at Siblin. Akala ko kung sinong Siblin yan. Pagbukas ko si Amy, nakita ko sinisigan ko pa talaga wag. Kasi nakalive ako. Ayan. Tinitigan ko talaga, Amy, hahaha, sabi niya. Baka yung mic mo po o headset, sabi ni Amy. Ayan, tanggalin ko na kanya. At ano na guys, mag-e-end na tayo, bukas ulit. Kasi maingay na daw yung background ko. Ayan, bukas ulit. Thanks so much, Amy's Adventure Vlog, Renz Dimple. Ayan, sino pa yung mga andyan? Sir Beverly Villanueva, Sis Debbie Bustamante, ayan, Sidlin, Angie Monsor, thanks so much madam. At saka sa mga naunang andyan kanina, si Mr. JM, Silent Boy, ayan, Sir Jesse Bonmalo, ayan, lahat yung mga pumunta kanina, hindi ko na maita-ita guys, thanks so much. Salamat. I have to end kasi may premiere ako mamaya 11 AM. Mamaya na guys, kaya mag-prepare muna tayo ng aking almusal din kasi hindi pa rin ako nag-aalmusal, kaya pag-almusal muna tayo. At Angie Monsor, sisi ko, hindi na ako nakakadalaw sa LS mo, super antok. Super antok na daw super antok ako after kumain, haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, Ate Renz, sabi ni Sidlin. Ako din, nabudol, sabi ni Sidlin. Ayan, Renz Dimple Vlog, haha, sabi ni may nakita ako pogi pag naka-face mask. Ayan, di makagit over si Amy sa nakita niya. Ayan, pag wala, Diyos me, sabi ni Ambo sa'yo sis at Renz Dimple Vlog. Ayan. So ayun guys, I have to go kasi mag-premiere na tayo at nalubat na rin yung CP ko. Thanks so much sa mga dumalaw sa aking LS ngayon. Salamat guys. I have to go kasi mag-premiere na ako mamayang 11. Sana makalipat kayo doon. Ayan guys, see you there. Thanks so much and God bless you all. Bye bye.